The Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may, by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kang sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kang sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tao. Ang tabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Oras, 4 minutos. Makalis na po ang alas 6. Nin pagkaaga oras, atod ni Kong Kaloy Andes Loria. Sa tuyang kapuso, kapamilya, kalahi. Bako pong made in China. Atod man sa tuyakan Seafront Cuisine. Seafront Cuisine makukuha po sa 3rd floor SM Mall, Legazpi. And sa mga Pinoy dyan sa Australia, bukas na po ang Seafront Cuisine Australia.
Hi, hi, hi. Maray na aga po, siyudad nin Legazpi, probinsya nin Albay. Diyos marhay na pag-aagaman mga pagdaraning po niya itong probinsya digdi sa Kabikolan. Magpon dyan sa Islam probinsya kan Catanduanes. Yan po sa Sorsogon, Masbate, Camarines Sur and Camarines Norte. Maayong buntag dyan sa Kabisayan. Assalamualaikum mga kapatid ko nating Muslim. Martes na tabi, pizza 25 na sa bulan kan Marso taon 2025. 25. Arog po tabi kan dati kita nagpapaabot na naman maugmang pataratara sa lambang miyembro po kang pamilya. Sabay ang paglaom na sana po dahil kita kasabay dyan sa mga taong kurang. Mga pahirap sa bayan, sila po ang mga kurang. Dakulo na kipirak, kurang. And sana po, dahil man kita kasabay dyan sa mga taong aram ang katotohanan o tik pigtutubudan. Mapapasigaw ka ng stupid. Live, napapakinggan po tayo sa 95.5 Sigaw Music News sa Legazpi. Maray na aga po mga nagdadangog sa radyo. And siyempre, napapanood po tayo, napapakinggan worldwide sa pamamagitan po ng ating Facebook page, Sultan Wali News and Views. Palike po, share, follow, and subscribe. Sabayan po nindo ako hanggang alas 7. Digdi po sa satuyang programa. Anuan kamo ang husgado. Thank you. Weather update po muna tayo para sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras mula po dyan sa Pag-asa Forecasting Center. Alamin po natin ang
update. Weather update ngayong March 25, Chinel Dominguez. Wala dyan sa Pag-asa Forecasting Center. Ano po ba magiging lagay ng ating panahon? Mainit na ba? Maulan pa dito sa Bicol region? Update para sa araw ng Martes, March 25, 2025. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong dalawang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa may Southern Mindanao. Pangalawa po nating weather system ay ang easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko at ito po'y umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon kung mapapansin po natin, wala na tayong epekto ng northeast monsoon or hanging amihan sa anumang parte ng ating kapuluan. Para sa magiging panahon po natin ngayong araw, kung makikita natin dito sa Luzon, makakaranas tayo ng mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na dito sa eastern section ng ating bansa. Agwat ng temperatura for Metro Manila at Legazpi, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Lawag, asahan natin ng 22 to 32 degrees Celsius. Tuguegarao, 23 to 33 degrees Celsius. For Baguio, 15 to 25 degrees Celsius. At Tagaytay, 21 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Soc-Sargen at Davao Region, asahan po natin makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dulot ito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Samantala, inaasahan naman po natin para dito sa Palawan, kabuuan ng Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, makakaranas din po sila na mainit at maalinsangan na tanghali hanggang hapon na inaasahan din po natin yung mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, asahan natin ng 23 to 32 degrees Celsius. For Tacloban at Cebu, 24 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index kahapon sa Metro Manila, nakapagtala po tayo ng 34 to 36 degrees Celsius po. Ito po ay dito sa may NAIA at Science Garden. Pinakamataas nating naitala ay 43 degrees Celsius dito sa may Dagupan City, Pangasinan at 42 degrees Celsius dito sa may Birac, Catanduanes. Para naman sa ngayong araw, inaasahan pa rin po natin na pinakamainit po nating maitatala ay dito pa rin sa Dagupan City, Pangasinan with 43 degrees Celsius at 42 degrees Celsius naman dito sa may Camarines Sur. Sa Metro Manila, inaasahan natin na agwat ng ating heat index ay between 36 to 38 degrees Celsius. Wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:57 AM at ang sunset mamaya ay 6:08 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bibisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chinel Dominguez po at magandang umaga. Thank you, Chinel Dominguez mula dyan sa Pag-asa Forecasting Center, Birac, Catanduanes. Nakapagtala po mainit talaga yan, heat index na 42 and ngayon expected yan sa may Pili, Camarines Sur. So ingat po, Tambi. Ingat. Weather update po natin ay hatid sa atin ng NINS Wellness Center. NINS Wellness Center. Tatagpuan po yan dyan sa Barangay 24 along Rizal Street. Dito po sa lungsod ng Legazpi. At mayroon po yan mga branch sa iba-ibang lugar dito po sa Bicol Region. NINS Wellness Center. Hatid din sa atin ni Conceron Rosal, lideratong Matanos sa Legazpi, Ipadagos.
Geraldine, Sale Gaspi, Geraldine, dito sa Legazpi, mga tao'y nagsasabi kay Geraldine kami lalalahat, sila'y nakasisiguro, happy lahat pagkat panalo. Now let's, mga proyekto'y ipagpapatuloy, sinimula ng kanyang asawa'y itutuloy para ekonomiya at turismo yumabong ngayon. Namimili na mga tao, gusto'y mabait makatao, Geraldine ang gusto, proses ng kababaihan ang sigurado, kabataan mag-reach sa mga proyekto. Glenn Casulla, on board member ta, digdi sa 2D, Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. SDLY, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaranitan, kaloyan destorya sa tong mamigditan. Nailawan ang mga madiklong na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para para sira kababaihan, kaloyan destorya sa tong mamigditan. Noel Rosal, sa tong gobernador, umayon na analabay, ay puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sana, albayano. Probinsyas na albay, kaipuan siyang maray, programa at proyekto para sa igagarahay, serbisyo para sa kapos na mga kahimaruan, kay Noel Rosal tunay ng pauswang na probinsya. Maraming ang natulungan para sa nangangailangan. Alexander Howe ang pangalan, huwag nating kalimutan. Proyektong sumuporta sa sports, health, and education. Human Rights Champion Ordinance, Alexander Howe para sa bayan. Piliin mo ang sulong sa servisyo, Alexander Howe ang policy mo. Pagbabayan natin ay panalo, hindi ka na mag-isa, Alexander Howe ang pagmasa. Sige, City Councilor Alexander Howe. How are you, Legazpi? Maray na aga po, San Roque, Daraga, Valderrama family. Bobon Valderrama, always watching your program. Sige, good morning po, sir. Diyan sa San Roque, Daraga. Diyan man sa Ginubatan. Good morning po, Tambik. Joseph C. Good morning, Sir Wally. Ano daw po, kung nangaturog pa, so gusto magpailaw sa mayon. Sos Mario Joseph. Grabe. Double purpose kaya permisinda. Madilin siya na. Mabenepisyo pa sa negosyo ninda. Dali.
Love Ruiz matinabang sa kapwa, may puso sa masa. Si Love Ruiz at your service. Love Ruiz, bagong amigata. Si Love Ruiz, bagong awang asin magkayon pa. Itang Ligas Peño, padaba ni Alvarizo. Leader na tunay, matibay si Alvarizo. Si Alvarizo, mainamigo. Si Alvarizo, may prinsipyo. Ipagpadagusta ang serbisyong Alvarizo. Ang serbisyong subok na tapat at sinigwanin puso. Si Alvarizo, malalaoman. Ang diretso na ipiglalaban niya. Alvarizo, PM, magbabalik for the love of Legazpi. Lilian Ramirez, our city councilor, Lilian Ramirez. There will be no other more. Ramirez, amiga, Kandangwa. Lilian Ramirez, amiga, Kandangwa. Sige, magbabalik din sa Sangguniang Panlonsod, Lilian Ramirez, City Councilor. Siyempre, good morning, Tabi. Ninang Beth Muñoz, Di Makulangan, magbabalik din sa Sangguniang Panlonsod, City Councilor, Beth Muñoz. 2025 National Women's Month. Sige po. Iyo po, Tabi. Diyan sa Kalinga ni Loria. Titiripon si mga member ng women's organization digdi po sa Legazpi, sa Panginot kan sa indang Federation President Ninang Beth Muñoz, Di Makulangan. So this afternoon, yung mga member ng women's, mga officer lang yata, may kaya i-accommodate gabos naman. Ribo yan eh. Ribo. Sige, Tabi. Ati True, Del Rosario. Good morning po, Tabi. Diyan sa San Roque, San Daraga. Marinaaga po. No. San Roque, Legazpi. Yeah. Ang provincial government, si Mga acting mayor, governor, Tabi. May pinalawas, may pigpalawas po, Tabi, about yan sa planong pailaw kan Mayon Volcano. Sabi ni acting governor Glendaong Bongao, the provincial government of Albay urged the TIESA, or the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, to discontinue the Mayon lighting project. The provincial government of Albay takes cognizance of the project entitled Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting under the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Design and Build Scheme, which has an ongoing feasibility study and formulation of conceptual design awarded
to Solar Surveying Corporation. Kanino naman kaya yan? During the public consultation of stakeholders for this project conducted in 2 sites within the province of Albay on March 22 to 23, 2025, it has come to light that the study has not considered the declaration of Albay as a UNESCO Biosphere Reserve, as well as its ongoing nomination to the UNESCO World Heritage List as Mayon Volcano Cultural Landscape. In this regard, the provincial government of Albay would like to emphasize that this designation and nomination are of utmost importance in considering the feasibility of the said project. As a UNESCO Biosphere Reserve, Albay is globally recognized as a learning area and model for sustainable development, in which development programs and projects are consciously reconciled with the conservation of natural resources and preservation of the natural environment for the future generations. The Albay Biosphere Reserve has designed zones for its functions of development, transition zone, and conservation core zone, mediated by a buffer zone. While the proposed installments for the lighting project are within the buffer zone, the object of the said project is the Mayon Volcano Natural Park, which is a core zone of Albay Biosphere Reserve and is a protected area under the NEPA's law. The project is deemed detrimental to the conservation function of the Albay Biosphere Reserve, especially since it is not included in the Albay Biosphere Reserve Management Plan submitted to UNESCO and in the Department of Environment and Natural Resources Protected Area Management Plan for Mayon Volcano Natural Park. The Albay Biosphere Reserve is subject to periodic evaluation by UNESCO in 2026 and is at risk of being delisted as a biosphere reserve should the lighting project push through, as it is not aligned with the existing management plans for the site. As noted above, Mayon Volcano is also a proposed UNESCO World Heritage Site, the first World Heritage Site in the Philippines submitted in over 10 years and the first cultural site submitted in over 20 years. One of the criteria for which it is nominated is criterion, which gives a premium on the exceptional natural beauty of the heritage site. The artificial lighting of Mayon Volcano is glaringly contradictory to its celebrated natural beauty, which has served as inspiration for countless works of art that are a significant part of Filipino national heritage and identity. As a cultural landscape, Mayon Volcano also plays an important role in the spirituality of the Albayanos, being believed to be the final resting place of their ancestors' souls, the Pusod kan Kinaban, or Rebel of the Earth, to Albay's indigenous people, the apparition site of Nuestra Señora de los Desamparados, or Our Lady of the Abandoned, and the landmark to which the old churches of Albay were oriented for Eucharistic celebration. To the both Albayanos, the Mayon Volcano's eruption and other natural phenomena portend divine signals that necessitate the conduct of communal religious rituals such as perdon,
Iyo ining perdonin ni naramdaman ko ini kan aki pa ako eh. Pag nagtutugan, nagpiperdon sa lugar mi. Perdon and Kristiyanong turog, usually done at night time or before dawn. The artificial lighting and projection of different colors to Mayon volcano threaten to desacralize the site that has been central to the age-old tradition of Albayanos. Tapusin ko While the provincial government of Albay appreciates the objective of the Mayon Volcano Heritage is aesthetic lighting project to draw tourists to Albay, it deems that the same objective can be achieved with the successful designation of Mayon Volcano as a UNESCO World Heritage Site, as other sites in the Philippines have demonstrated. At this point, the lighting project is not in line with its vision to be an internationally outstanding site with the 2 UNESCO designations. More importantly, it is not in line with the natural and cultural values of that Albayanos traditionally associate with Mayon Volcano. To this end, the provincial government of Albay urged the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority to discontinue the project. Diyos Mabalos, respectfully yours, Baby Glenda Ong Bongao, Acting Governor, Province of Albay. Ako pigiling ko ang paborman sa nadigdi, so makikinabang na naman sinda, madilin siya sa project, makinabang sa negosyo ninda. Pigiling ko sa social media, puros kontra. Yeah? Puros kontra. Maski sa mga natawan ki 20 kilos na bagas, kontra. Iling ko, maski sa nagkatarawan ki 20 kilos na bagas, kontra man girara. Ano nga ya? Dahil tinawan kaming 20 kilos na bagas, dahil na kami mga kontra. So, ano po, Tambi? Yan ang stand kang provincial government and mga tugang, we know, kung sisay po ang utak kan pagpailaw, yan na planong ilawan ang Bulkan Mayon. No need to emphasize mga tugang, no need to mention the names. Kung sisay po ang nasa likod kayan. Kung sisay ang nagpatinam po dyan sa butahaw kan Bulkan Mayon, sila yan. Pigpara korondra yan, pero mga tugang, poderoso sinda. Sinda po ang nagpaparagaba kan mga bulod. Pati kuno sa mga ukay dyan sa isla, sarong isla dyan sa Bakakay, gustong pakiaraman. Kansaro, nag-aga ako dyan sa Boulevard. Boulevard of Broken Dreams. Nagkahilingan kami ni Ate Rides Barcia. Siya nagsurat kay ito pong nangyari dyan sa First District na hinaralian i-budget sa mga priority projects pero may 750 million para sa patinampo dyan sa Limsog, pasiring sa resort na sabi kan mga taga-Limsog kay kito ko. Pero pag duman, pagpapres ko ng mga media na kontrolado kan ako Bicol, iba na ang pigtataram kan barangay opisya. So pigtataram ni Kapitana Luz Biminda Valderrama dyan sa Limsog, iba na. Kaya lang nainot kaming nagduman sa iya dyan. May interview po kami sa iya. Duwang barangay official sa Saropang Kagawa dyan.
Sinda mismo nagtataram. Kay Christopher ko yan. Ang naggrupo sa mga medyang kontrolado kan AKB, iba ng bigtataram ni Kapitana. Sus talaga, oh. Nagka-oristoryahan kami ni Ate Rides Barcia. Sabi ko, kakasuhan ka da? Sabi ko, laban lang. Pag nasa tama, laban. Oy, good morning kay Padi. DOT, Director Herbie Aguas. Nanindugan man ini kontra dyan sa pagpailaw kimayon. Si Pading Herbie, iniman ang duminipensa sa mga taga-DOT, Department of Tourism, na day pwede subpikolo. Yan ang sinasabi ko. Pag nasa tama, manindugan tabi kita. Ayo? Manindugan po tabi kita. O kaya sabi ko kay Ate Rides Barcia, siguro naman, may mga kabats ka man na abogado. Saka sabi ko, wala naman libelos sa sinabi mo. Ano mo kung ano ang pigtaram kang newsmaker. Wala ka man dinagdag. Dahil ka man nagtaong opinion sa kumbaga straight news. Yun yan. Kasi mga tugang, halimbawa may in-interview ka, newsmaker, sa case na yan, si Mayor Crisel Lagman, kan First District. Ang tinara mga tugang kang newsmaker, iyo yan. Iyo man yan ang isusurat mo siyempre as journalist. Diba? Now, the other side of the story, of course, kung sisay mga tugang ang involved dyan, napatawanan mo man po tabi, siyempre ki opportunity o din, na mailawas din yung kanilang side. Ganun yan. O kaya ako baga, pigsasabi ko, yung mga naagihan kan sa tuyang komentaryo, programa, welcome anytime sa tuyang programa para makapagpahayag man sinda kan sa indang lado. Kasi, sabi nga, palaging may two sides ang istorya po, sabi. Yeah? So, karapatan po yan. Now, mga tugang, digdi sa Albay, ang gusto nilang mangyari, kontrolon ang media. Kaya may sadiri na baga sindang media. May sadiri sindang media. Digdi, dakulon, sabi nga, so iba na kukulugan yan pag sisabi ni Ate Reds na bako man yan mga journalist. Bako man yan mga taga-media. Dakol dyan. And ang masaklap talaga dyan, yung kontrolado ninda. Gusto nindang kontrolon ang media digdi po sa Legazpi, Albay. Tanganing, sige na sanang, amen, amen. Yan ang problema digdi. Diba? O kan Saturday palan, o ki press con, nagampang sa local media si Kong Kaloy Andes Loria, aspirante sa pagka-kongresista kan Segundo Distrito. Dakulon ang mga day kumidbit. Ang yaon sa attendance, masisinta. Oo, masisinta. Kasi si Primong Kaloy, wala naman siyang Gabos, welcome sa iya. Gabos, welcome, open. O kan Sabado, tama, masisinta. Dakulo na kung daimidbit. Ining mga online,
mga sa social media. Well, siguro, pwede mo po doon, vlogger, kasi yung mga media practitioner po, nag-undergo po, tabi, yung mga training, igaridakulon ko niyan, so may cellphone sa nag-live, nagamit yan. Oo. Ako sabi ko, kang nag-phone ako sa broadcast, bilang sarong broadcast journalist, how many months nag-agi muna ako sa paano ba yung news gathering. O yan, dinaanan muna natin. Tinuruan muna tayo paano mag-news gather. Yung makapareport ka na on air, nako, hindi ka basta hindi ka basta papayagan makapag-report o news gather, tuturuan ka mag-news write. O dapat yan, nag-gather ka ng balita, so dapat maisulat mo. Pag naisulat mo na, dapat marunong ka pa mag-deliver. I-deliver mo on air. O, yung sa newspaper, isulat mo lang. Sa broadcast, sinulat mo na, kailangan sulat mo muna, then deliver mo, babalita mo. Ganon. Hindi pwedeng basta. Hindi pwede. Undergo ka, kadaan ka muna doon sa training para paglabas ng balita mo, o yan, ano yan? Ngayon, mukhang ito yung doon dito sa Albay, mayroong alcoba na recognize po yan. Kinikilala po yan ng LGU Legazpi. At pinamumunuan ngayon ni Maestro Neil Adtuon. So, nare-regulate para naman maging responsible yung mga journalist, mga mamamahayag. Sige. So, yan ang gusto ni Dadigdi, kontrolon ang media. Kasi nga naman, kung wala nang kukontra sa kanila, kung wala nang babatikos sa mga kabulukan na ginagawa nila, wala na. Ala nila, tama yung ginagawa nila. So, sabi ko, kay Ate Rides, dyan sa, kasi si Ate Rides, taga Bakakay po yan, taga Agraray. Sabi ko, grabe ng perwiso dyan sa Bakakay, grabe ng ginibo. Itong Manait. Actually, gusto mo itong laogon, so pinakano kang Manait, pero dahil kami duman nakalaog, kamay gwardiya. Iyo po ang pigtuturo na dahilan kan mga pagbaha sa nagkatulong barangay dyan sa Cagraray Island, ang Bakakay. Ngunyan, sabi ko, Ate Rides, alam mo itong, dahil ko pa kaya naabot, dyan sa Bakakay, dyan sa, igudaw dyan ki salit na isla, na iguanin, kung bagayaon an mga ukay. So sabi ko, kung may mga ukay, dakul dyan ki Batag. Yang isla na yan, sabi ko, Ate Rides, may mga kontak ka duman, how true na binakal na yan, nabakal na naman yan. Sabi ko, pasahin na itong mga ukay, pwedeng mawara yan. So sabi ko, dapat protektahan ang mga arop kaya na lugar. O dyan sa Bakakay, sige daw, tabi sa mga taga Bakakay, dapat protektahan yan. Yung iba kaya, ang pag-iisip, pirmi, dilin siya, ayun ang pag-iisip. So, igo dyan sa Bakakay. Yan na Mount Manait, dating lugar po yan kan mga mountaineers. Ngunyan mga tugang, binuldoser na yan. Mahiwaso ng tinampo sa tahaw kan bulod kan Manait. Yan, mga maliwanagon na ang ilaw.
For business purposes. Nabakal pala ninda yan. Pirang hektarya dyan? 300 hectares ba yan? Sus, Maria Josep. Kawawa man sa mga ano po, tabi. Well, mga tugang, ano po, tabi kita digdi, aranin na ang eleksyon. O, pizza 28, mga kampanya na po. Yung mga local candidates. Uy, kasubanggi ha. Nag-pay out poon aga. Alas 10 na yata. Ay patapuso akap digdi ginibo sa ibalong covered court. Irak man so saray nito. Dapat ko na yan. So ano sana? Matanga na. So iba pati may daradarang aki. Nahirak na kita magpara hiling-hiling po tabi. So, sabi ko, Ate Rides, laban lang. Basta na sa tama. Laban. Ako sabi ko, manindugan kita sa tama. Tama. Pasang nasa tama, manindugan kita. Manindugan po, tabi kita. Kung di kita manindugan, sisay pa. Kanya sabi ko, pag pinasuwang ka, di labanan mo sa korte. Diba? Mga tugang. Grabe. Kita nga ni Diyos kumiyo. Day ko lang sa inlupigi istorya. Pero minsan makaano baga eh. Kasi maski anong sabihin mo, pag may kaso ka, magastos ka. May perwisyo, mga tugang. May perwisyo. Ma'am Celine Barbasana, maray na aga po sa Gabos. Barbasana family dyan sa Bakakay. Data, mapupugulan niya ng mga murumidya ngunyan, moderno na kita. Tama yan na piga training kan Alcoba kaya daiman mapipirit ang Gabos. So picturean kan mga ito ang dapat kontrahon. Ako yan pigisabi ko. Kita po na mga nasa media profession, may obligation po kita. May obligation po kita. Okay, ngayon naggigibo lang kay Bareta. Mga tugang, kasi, for example, sa broadcast, may komentarista mga tugang. Nagkukomentaryo, nag-aanalisa, nag-iiling, himay an issue. Igwa kitang obligation na ang katotohanan, panigan ta. Yung pigtataram, nyata ang ano ngaya. Uy, tabi. Dapat po tabi, ang media pigtitindugan ang tama. Otherwise, kung di mo kayang tindugan ang tama, o anong pinagkaiba mo sa mga korap na politiko? Kung di mo kayang tindugan ang tama, di kang pinagkaiba sa mga korap na politiko. Di kang pinagkaiba sa mga korap dyan sa DPWH. Why? Kung ang mga tao dyan sa DPWH maninindugan mga tugang sa tama, dapat day nakakalusot ang mga malasado. Dapat mga tugang marayon ang mga proyekto. Nata day naging marayon ang mga proyekto, gigulpikan politiko. Mahabaso politiko, mahabaso taga DPWH, so anong luwaskan project? Malasado. So kung ang media day mananindugan na sa tama, saka, ano pang serbi mo bilang fourth state? Kung ikasunod-sunudan na sana dyan sa mga makbas na politiko. Diba? Yan ang ano po, tabi niya to. Yan ang pigisabi po, tabi niya to. Ako sabi ko, kung di ko naman kaya magtaram kang katotohanan, di ko na kaya manindugan sa tama, matanom na sana akong kamuti. Diba? Matanom na sana ako kung di ko kayang manindugan sa kung ano ang tama, kung ano ang katotohanan. That's why baga, bilang sarong mamamahayag, lalo sa
ano po niya to, na nagkokomentaryo. Mga tugang, sabi nga ni, dapat maging maingat man kita, di ba? Sa pagpresentar kan mga istorya. And itong ano na ma-educate po niya to ang tao. Fourth stake, mga tugang, baga ang papel kang media sa sarong democratic society. That's why, mga tugang, kapag nariparo kang media ang sala, iyan ang paagi para po ang mga namamanuan, iyo po ang tawan ng tamang information and ma-educate po ang public para makapag-desisyon kitama. So iba dyan, ang pigpaparaluwas. Puro na sana mga tugang. Puro, sabi nga ni, puro pambubudol sa banwaan. Kaya nga po ko sa inda, may bago sindang reliyon, budolismo. Data mapupugulan yan. Yeah. Mark Cuban. So dati bagang frequency kan sa gitsit. Yun sinabi ko. Mga agaw. Oy, Uswag Tabako. Oh, good luck yan sa team Uswag Tabako kay mayoralty aspirant Benji Rizal. Si Consibong Basalyote, yan. Pantulo na tabi ini ni Consibong Basalyote dahil nindo paglingawan na para City Councilor kan Legazpi. Isabay tabi nindo. Ma'am Sharon C. Reyes watching, good morning. Yo, mga patakot, Sir Ted, good morning tabi. Ayo, pamirwisyo baga ang ginigibo. Pero nakakadisturbo baga, Sir Ted. Mas kanong sabiyon ta. Saka perwisyo talaga. Wadsok, good morning. Yun yan ang dipisil. Yung piglalason ang utak ang tao. Puro sa iba kaya, puro na sa na kwarta. Pag puro na sa nakwarta, mga tugang, nako, yan ang sinasabi ko. That's why, sa 2 dekada naman na pagiging broadcast journalist ko na ito, sabi ko, nakikipag-amigo kita, but not to the point na didiktahan kita kan politiko. Never. may limitation yan. May limitation yan. Okay. Pwede man kita makipag-amigo. Actually, dapat nakikipag-amigo kita. Diba? Para, ano po, tabi. Siyempre, actually yan saro sa pinakang, sa mga mentor ko, saro yan sa mga talagang, sa tuya. Dapat amigo mo. Lalo na yung mga noisemaker. O kasi, kahit to, uso pating iriskopan kayo sa bareta. So kung may connection ka duman, amigo mo ngayang yaon duman, pag may dakulang bareta duman, makakaaram ka tulos. O mainutan mo sa iba. Pero takay to, pairinutan sa bareta, iriskopan. Kahit to, ngunyan, gariba ko naman uso eh. Pero kahit to, ganun yung practice. Pag may dakulang istorya, dapat mainot ka. Pag nainutan ka kang ibang station, may problema ka sa sa manager. Diyan sa mga taga-Piyudoran, good morning po Tabi. Ma'am Geraldine Priato, good morning. Kuya Menjo Prasio, good morning. Oy, sa mga taga-Gugon, oy sa aki ni Ma'am Tess Lustria Liamilo, nagbo-birthday ko niyan. Bernard, yan sa Binyan, Laguna. Happy birthday, sabi ni Mother Mutabi, Ma'am Tess Lustria Liamilo.
Sir Hilario Morillo Jr., Sir Alan Gargulio, Roniel Rosalinas, Marivic de la Cruz. Pag-greet po kina Cap Itas Olimpo, Ma'am Janet Natuel, Arlene Azopardo, and Zagabos po na nakatutok sa programa nyo. Team Rosal, Ma'am Mayor G, and Gob Noel Rosal. Blessed morning. Oy, si Ma'am LB, Kompleto Nacional, watching. Ma'am Marivic de la Cruz, good morning dyan sa Pigbidayan, Maslog. Oy, si Ma'am Nanette Sardinio, kumusta po dyan sa US? Ate Dana dyan sa Hong Kong, Ma'am Maritru del Rosario, Homer Andes, Jessica Dino, Maria Bisya Gandol Basilan. Oy, dyan sa Barangay 1. Ay, Cap Jerry, Inong Jerry Geraldino, good morning. Ma'am Chrissy Andes, good morning. Glenn Londonio Misulas, watching, good morning. Thank you, Tabi. Jomar Abanador, Hardin. Diyan sa Castilla, Sorsogon, good morning. Ma'am Mary Jane Barquez and Sir Nilo, Cap Nilo Barquez. Diyan sa Polangi, Albay. Baga, certain, mga, ang problema, yun na yan. Iging, ano kaya sinda eh. Kung baga, kontrolado na sinda eh. Kontrolado na. Ano na yan? Oh, get Wilson Tabi. Ma'am Maria Nympha Araneta Pacheco. Sige. Ma'am Katrina dyan sa Singapore. Good morning, Tabi. Ma'am Katrina dyan sa Singapore. Sige. Para bakal kidaga sa bunga, Ligaspi. Harani dyan sa 6 lanes na mayon. Pakalon yan hinda. Mga ano yan, interesado mag bakal. Mabarakal yan. Mabarakal yan. Konsehal natin, Lau Beltran, itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaros sa Legaspeño, Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo, Konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya magbabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Okay. Diyan sa Daraga, abangan din nyo yung magiging ang interview po natin kay mayoralty candidate Lal Baldo, Ma'am Lal Baldo. Sige. Tanganing ay nagme-message kaya sa to na i-interview ta rin si mayoralty candidate Lal Baldo sa Daraga. Kansaro na interview po niya to, nakaulay man niya to si mayoralty aspirant former mayor Vic Perete diyan sa Daraga. Diyan sa Daraga gari masamok ano. Anlin niya diyan gari riliko-liko, bako talagang straight. Sige. Basta sabi ta nga ni an election po Tabi, pagpili yan, demokratikong proseso yan, pagpili kan mga namamanuan kung sisayan matukaw sa leader. Matukaw na leader. Yo, dapat sugana iyo ang magtukaw. Bako ang pirmi. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuma ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Napakaganda ng aming samahan dahil isa kaming lehitimong Rural Workers Association. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Katanggap po kami ng pangkabuhayan worth 150,000 po na ginamit namin sa rice retailer and hog and poultry supply para sa dagdag income ng aming organisasyon. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Masaya po kami na tinutupad ni Congressman Didi Cabredo ang kanyang mga pangako na ilalapit sa aming mga taga-kabukiran ang tulong at serbisyo ng gobyerno bilang tugon sa aming pagsisikap na mapanatili ang masaganang produksyon ng pagkain sa aming lugar. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Sige! Mabuhay ang mga women planters. Diyan po sa 3rd District. Yan talagang magayon na programa po ni Kong Didi Cabredo. Suportado po ang women planters para padagos na magtanom asin makapagdara po nin pagkaon sa lamesa. Kaya data po pagpara-parahon sa nangayan para tanom. Remember, kung warang para tanom, mura kitang karaunon. Kaya dapat suportahan ta narog po kaya ng mga programa. Digdi po sa programa niya to. Welcome po digdi ang gabos na gusto mag-place kan sa indang ads. Lalo ngunyan ma-election baga o sa mga political jingle ninda. Welcome po yan digdi. Yo, welcome po yan sa programa po tabi niya to. Yo, pero ads hanggang dumanang. Ayo, pagabot sa mga isyo, pasirinsyahan po tabi kita. Ayo, sige. Yan, diretso yan kansarong kandidato na gusto nilang madangog ang sendang ano po digdi sa programa. Welcome po digdi sa to. Yo, para sabi tanga ni patas, balansyado, so gusto madangog ang anong digdi sa programa, welcome po yan tabi digdi. Yo. Sabi ni Ma'am Nanette, Sir Dino, ito mga mentor pa natin to. Salute sa mga broadcast journalist na mga legit. Yan. Kukunti na lang ang natitira. Kasi sabi ko nga, dinidiscuss ko yan minsan, yung buhay ng mga media, may business side po yan. Ang radio. Dahil man po, magpapadagos ang mga programa kan radyo kung wala pong advertisement. O yan ang mga television. Mahalo ng television. Mahalo dyan. Mabayad. Gusto mo nga mahiling ano mo sa television? Milyon po yan. Milyon po ang bayad dyan. Ang rulay dyan. O digdi. Ang mga radio station, mga tugang nagbabayad yan kay kuryente. May mga empleyado po yan, pigsusweldoan. Yo? So, may business side yan. Sometimes, mga tugang, apektado yung business side, lalo na kapag yung management, syempre, kayo po ang talagang tumindugan sa mga issue na para sa tao. Lalo na kapag kalaban mo dyan, lalo na mga involved sa mga poderosong tao na may mga sintabo. Diba? Ilingon mo, ang business sector, mga negosyante, lalo na digdi sa tuya, nakulon po kay politiko and at the same time, negosyante. So kung
babanatan mo yung ginagawa nila dahil mali, as ability talaga, hindi na magpe-play sa'yo ng advertisement. Hindi na maglalagay ng advertisement sa'yo. Bakit? Ibinibira mo yung pailaw nila. Di ba? Yan. That's why, hindi rin madali manindigan na talagang tindugan mo ang tama, tindugan mo ang katotohanan. Why? Masasakripisyo sa business interest mo. Yan ang realidad. Masasacrifice nata. Ay, pigpaparabanatan kaya ng mga proyekto tang ampaw dahil na dyan. Ganun yun. Yan ang ano po, tabi. Now, kita, sabi ko nga ni, dahil man po kita nakikipag-iwal sa sisay pa man, pero makikipag-iwal kita pag ang tama, igibuunin dong sala. Pasirinsyahan po kita dyan. Sabi ta nga ni, mga tugang, ano man kung magsira kita kay asin. O may nag-ano nga ni dyan sa ko. Maglipat ka ng sultan. Sabi ko maglipat sa habo mo ngayang kwarta. Sisay man ang habo kay kwarta. Gabos baga kita nang ngayon po kay kwarta. Pero dahil ko po tabi pabakal ang kalag ko. Pasensya na. Pwede kita maging mag-aramigo. Pwede kita maging mag-aramigo. But not to the point, mga tugang, na gigibuhon mo akong ido-ido, kiko-kiko. Never. Yo? Dahil po pwede. So, ano po, tabi. That's why, mga politiko, pakarayon. Pag kamo nakapwesto, pakarayon. Tinawang kamong poder, kantao, pagkakataon na kamo makatukaw sa kapangyarihan, dahil mag-abuso. Yung mansa na yan. O kaya, ini si Primong Kaloy Andes Loria, o sabi ko, madali na. Magiging congressman ka, kan segundo distrito. Pag ika congressman na, pakarayon mo. Dahil ka magbilang kibutiki duman sa kongreso. Nyata ngayon, Primo. Igwa dyan, naging congressman, 9 years, nagparabilang kibutiki sa kongreso. 9 years na congressman, inda kung may naramduman man lamang kamong ginibuhan, digdi po sa segundo distrito. O yan. Dapat, tanganing makautro ka, dapat may maray kang pigibo. Yo? Pero kung naging congressman ka, nagparabilang ka man sa nakibutiki, pondo na, noy. Diba? Mangontrata ka na sana. Yo, o kaya si Kung Kaloy, piprepararan na talaga niyan. Yan, so sa iyang abogado kan Saturday, yaon, mga ano niya, and siyempre, so sa iyang chief of staff, importante yan. Pag prepararan po tabi, tabako man po yan, so madumang ka sa kongreso, magparabilang gibutik. Ayan, sas Mario Sip, sayang man kan pagkakataon ni kayaon dyan. Dapat, sabi niya ni, ilaban mo para sa karahayan kan tao. Kapag nasa pwesto, pag nasa poder, dahil maging abusado. Yo? O ta, nganing si Senador Villanueva, nganing dahil kaapo doon na Dracula ni Senador Villanueva. Asupog baga, lalo kung may mga aki ka, apo doon kang Dracula. Tapos, apotun ka ba? Ano nga yan? Ari na congressman yan, so otek. Thank you. God bless. Magtanom, perminin karahayan, manindugan sa tama, manindugan sa katotohanan. Teka po, masala sa mata kan tao, sa mata kan Diyos. Thank you. God bless. Probinsya sa Albay, naipuan siyang maray. Kapasin proyekto para sa inagarahay. Serbisyo para sa kapos na mga kahimanwa. Kay Noel Rosal, tunay ng pauswang na probinsya. Hey, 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 Noel Rosal.